Hi mga ka-voice over! Si Mami Rose naman po, and for today's vlog, it's Cousins Day! Yes, and for today's video, ayan, papunta nga po kami sa Sinalan Starbucks, San Fernando, Pampanga! Dahil nagkayaan ang aking mga pinsan na magkape ngayong gabi, o diba? Talagang ang pagkakape ay hindi lang sa umaga nagaganap, kundi pati na rin sa buong araw. At ayun nga po, dumating na rin po ang aming mga pinsan. At ayan, napakarami nga pong tao dito mga mare, kahit this oras na po ng gabi. Wow! At eto nga si Zaki at si Zian at nagkukulitan kasama ang aming SK chairman. O, diba? Ayan, at dumating na nga po ang aming mga order. Ayan. Ay, sobrang saya kapag kasama mo ang iyong mga pamilya. O, diba? Yan nga po pala ang aming pinedaklan. O, diba? Pinedaklan na pangmatagalan at walang kamatayang pagmamahalan, no? Diba? Ayan ang aming mga flower for ang mga magaganda, o diba? Si Gia, si Emily, si Ara at si Jezelan. Diba? Kasama ang aming mga bulinggit na si Zian at si Zakia. At ayan po, nandito rin po ang aming banker na si Roberto Tabual, ang aking kapatid. At ayan, talagang pinapasayaw nila si Zian. O, di ba? Nandyan si Jansen, ang aming pinaka magulo. At ayan, nandyan na rin po sina Jemery at si Ashley. Kasama po si Nathan. Wala si Talia dahil baka nakatulog siya gabi na. At ayan po ang aking mga pinsan. O, di ba? Sa totoo lang mga ka-voice over, madalang na madalang kaming lumabas na ganyan. Dahil nga busy na kami sa aming mga kanya-kanyang buhay. Lalo na po kaming may mga sariling pamilya at mga anak na. O diba, pauwi na nga po kami dyan mga mare. At sabi ko nga po dun sa guard, picturean po kami. At ayan, unti-unti na kami pong lumabas. O, diba? At nagsigulo na po. Ayan, palabas na nga lahat sila. At tinawag ko po yung guard. At sabi ko pa picture. At ayan po ang aming result. Please like, share, and follow.